Ito ni tunong. Balintay nga i-uplag dito ita. Ikagod tayo nga si daon. Kaya kita kakabsat tayo. Pinaipag. Piligan kwa. Oh. Agadayo na lang ang mga kakabsat ta. Siyempre enjoy. Hindi pa rin Dani oh. Oh. Tani Clifford, madama iti panangan na. Kita yung masasa mo na kabsat ta. Betul-betul asawa na. Oh. Sa pressure na eh. Nagpasti kararagan ka kabsat. Makantayaw. Korilaw. Karpa. Hindi matitikong ko natin yung sili. Hindi ito matitikong ko natin yung balatong. Awang paltos na tila mas ito. Di pare. May kawakan sa umaway ay. Uy, gano'n ni Kawang sa. Matinsati magbagi yaon. Excited naman kita. Nagwapo taba ako na kamain. Kita nyo rong magkaya Dalos. Ada pala sulbar na. Iti kumayaw. Nasapa pa ay. Mayat ni manang namin. Brother, kung kuya. Brother, semua orang mungkin iba yung nyubo. Madiamoy. Natan. Na, brother. Sukat. Mas iti kwa. Ulo tila mas isugam tayo hindi napupuni-punan ti kwa. Marapanak ti koti pagpalo na ako to. Kumari kang Nanam tila mas. Gawit ko yun to. Ala nga purad bunti mga tila mas. Baka may dalang ka iti si 8. may ngaras ka sa Tipos. Nakamat sa dayaw. Nakaw? Limata. Ay, ng mga kabutin ko talimata. Gusto ako Awan. Lanta na dubumpa ta pakiram tanong ko. Dawat ti security na eh. Kabuting na limata ka ta. Kabuting na. Nagparesta na. Ana may pangpangan ni manang tikwa. May trabaho ko na. Ay mo may pangpangan. Kabutin ko talimata. Pag maharap ka dito. Uy, madlaw ko ta. Aya. Agkaran ni bulay sir man dirabe ay. Nung mamin ano manaw. Basta no namin sa ngaguya. Agang persigida. Sa nakana na maibos namin, hindi ni bulay sir na. Sigida mo. Kapag uyo ng ko. Kurang sigida di ni bulay siro. Sabi. Di sumangkot kami nga sar sumungot ko. Ang ginatang ko nga dito eh. Na sumangkas di mo lang ta kada no na nagkakangina kay nalipay sa ngaribo. Ngan sa ngaribo day 5 idingan narak. Medyo timay isa. Jaya baka ta sa nga pulo nga nanginan. Na 900. Pero dagdi lukan. 900 tatan. Pero dagdi lukan na mo agad dati bakantina mo nagtanga kasyan. Nakaduwa mo tata. Nakamaminduwa mo nga 2,000 nga patik up ti agas na. So thank you very much kada amin mga kaibigan bidan na imbang alaw tayo amin mga tayon iti gulay nga ten ken kastamatan iti kurila. God bless us all.